Hi guys! So today, dahil kakabili ko lang ng new phone na Xiaomi 10T, 8 GB RAM and 128 or 256 something like that yung ano niya, ROM. So, gusto ko lang i-vlog yung features kung bakit ayaw ko or gusto ko tong phone na to, ano ba yung advantage and disadvantage sa ibang Android phone and yeah, let's get started. So, unang-una kong feature na ititip sa inyo ay yung screenshot feature niya. So, punta ka sa setting para i-open mo yung screenshot settings niya. Kasi yung screenshot nito, pwede mong kang mag-screenshot ng kahit anong shape na gusto mo. Pwedeng any form, free form or whatsoever. So, punta ka na, i-search mo yung screenshot. Yeah. Tas open mo tong take screenshot. Yan, i-open mo yan. May 3 finger down, screenshot siya. Yan. Pwede ring knuckle double tap. Yung tutok-tokin mo siya and sa partial screenshot, ito, press the hold with 3 fingers, draw a circle with the knuckle. So, parang ganito. Hold ko siya ng 3. Yan, magaganyan yung screen niya. Then, ko siya gamit ng knuckle ko. So, kung anong gusto ko, freeform. So, ayun yung screenshot niya. So, we can start over, share, edit, and save. So, we choose to save successfully. So, andito na siya for sure. Yan. Ayun na screenshot natin. So, another feature na gusto kong i-feature dito is yung sounds. So, yung nasabi ko na rin to, yung sound niya kasi pwede mo siyang tawag dito, i-control. So, every application may sarili-sarili ang sound. So, let's go sa YouTube. Pagka-open ko ng YouTube, kuwari ito. Yan. Open ko siya. Ngayon, pipindutin ko yung music, back niya. Merong lalabas dito. So, eto, pwede mong pwede mong i-mute nang hindi mo inaano to. Okay? Pwede ka nga magpatugtog ng sabay dito while playing the YouTube. So, let's try it. Punta ako sa music. Yan. Patugtog ako ng Pure Heroin Waves. So, taasan natin yung volume natin. Yan. Then, punta rin tayo sa YouTube. This flaw. I'm not playing it. Structure from Simo's channel. Each week, 3 college friends and myself will open 24 packs of every Yu-Gi-Oh set, beginning with Legend of the Last White Dragon. Play a single elimination best of 1 tournament. Hindi, pwede mo yan. Punta kayo dyan. Tapos pinutin mo yung volume. Merong music. Gets. It drives you crazy. Kasi nagsasalita ako. Pwede yun. Pwedeng 4 pa, pwedeng 5. Sabay-sabay mo siyang ipe-play. So, it's good, right? And so divine. So, stop natin yan. Next is that, yung 144 Hz refresh rate. Nakikita nyo guys, napagka-smooth nung niya, transition niya. Kasi, dahil yun sa 144 Hz refresh rate niya. So, X natin yan. Search natin sa setting. Refresh rate. Refresh rate. So, yan. Nakikita nyo yung difference ng smooth. Super smooth ng 144. Pwede kang mag 90 Hz. Pwede kang mag 60 Hz. Standard refresh rate saves battery. Ayun yung advantage na nakaka-save ka ng battery. Pero, ganun yung performance niya. So, I prefer the high. Para super, shala-shala effect lang. So, next is that the video. Kapag magpe-play ka ng, No. Kapag magpe-play ka ng video, example, yan. Itong recording natin sa video, pwede mo siyang pabilisan, pabagalan. So, rank game lang. Yan, ganyan. Para mas mabilis siya. At meron pa, there's more. Meron kasing setting sa video. So, open natin siya. Punta ka lang sa
special features. Punta ka sa special features, video toolbox. I-on mo yan. On mo yung video toolbox. So, ano ba yung lalabas dyan? Kapag pumunta ka sa video toolbox, open natin tong YouTube, may lalabas na ito. Ayan. Yan yung video toolbox. So, kapag, kuwari, mag-play tayo, Tournament afterwards. tapos The winner open will natin get tong bragging video rights, but toolbox. each first Pwede round natin loser will i-record get to ban mismo. a Pwede tayong single card from the mag-screenshot at format. pwede tayong Every week, mag-cast. our decks will At get pwede better, mo rin and the format yan, will transform i-open yung alongside them. refresh rate This niya. is progression Pero naka-auto playoffs. tayo. Wait lang, masyado siyang malakas. Ine-elbow niya ako. Yan, so, mute lang muna natin yan. YouTube while I'm talking. So, nagpe-play yung YouTube, ha. So, yung style, pwede mong ibahin ng outdoor, pwedeng retro, cinema, BMW. Kita nyo, original. So, pwede mo siyang ibahin. Yung buong screen yung mag-iiba. And, kasi kapag naka-landscape siya, ayun yung ano niya, yung effect niya kapag naka-landscape ka. So, yan. Kapag nag-video, yung sound, pwede nating clarity, number 3, volume, number 3. So, hindi ko na ipapakita. Kayo na lang mag-explore kung gusto nyong bilhin. Pero, nasabi ko na picture. So, animation, enhanced contour. Parang same lang din sa pinakita ko. So, yeah. Yeah, ayun yung isa sa feature niya. So, I don't know kung ano eksena nito. Oh, okay. So, pwede ka pala, kahit nag-aano ka, kahit nanonood ka, pwede kang gumawa. Ayan o, magawa ka ng WPS, lagay mo siya doon. Oh my God, what happened? Pwede kang manood while you're using that one. Kasi, feature din siya ng gaming. Okay? Kumare, mag-open tayo ng neto. Yan, landscape lang tayo. Pwede kasi siya sa Among Us, guys. Like, 'di ba kapag sa Among Us nag-aano ka, kapag kuwari, nasa Among Us ka na, tas magbe-messenger ka, nawawala ka, nagdi-disconnect ka. So, let's open that one. So, ayan. So, yung game turbo niya kasi yung emote dyan. So, kapag pinindot mo to, kuwari, naka-open ka na, pindutin mo to, yan. Then, pindutin mo yung baba. Meron, kuwari, sa Discord, open mo yung Discord. Pwede kang mag-chat dyan ng code. Kuwari, ikaw pwede kang mag-chat ng code while nandun ka sa game. Okay? Tapos, pwede ka ring sa messenger, kuwari, ayan, ganyan. Pwede ka mag-chat. At, pwede ka rin, kuwari, naka-idle ka, pwede mo siyang patulugin. Like, eto, magba-black screen yung mo. Kapag pinindot mo to, yung katabi ng setting, ayan, kayo na lang mag-expert kasi baka matanggal yung recordings kapag pinindot ko siya. Pero hindi ka mawawala sa game, naka-black screen ka lang. Yan, pwede mong i-record yung game, pwede kang mag-optimize, and whatsoever. So, kapag binaback mo siya dito, pinipindot mo yung arrow, yung back, hindi ka nagko-close. Dito mo siya ipipindot para mag-home siya. Okay? So, isa pang feature, kapag tinaas mo siya, then hold, lalabas yung recent, then close mo yan. Kapag naman ginanon mo lang, mag-home lang siya. So, ang next feature natin is the split screen. So, kuwari, mag-open tayo ng Instagram. So, split screen. Ay, hindi pala siya supported na. Kuwari, sa YouTube tayo, okay? So, split screen natin yan. Pindutin natin yan, pindot natin to. Yes! While magme-messenger tayo, yes, pwede kang manood while nagme-message ka sa kanila ng, hey, what's up? Heart. Asan tayo ng heart? Yan. That's the feature. So, pwede mo siyang ibaba para mag-full screen siya. And, yeah. Next is, si Jack Falahi. How to Get Away with Murder. Next is the camera. So, sa camera, okay, hindi pa natin siya. Open natin yung camera. Yan yung camera. So, pwede ka mag-focus. HDR, yes. AI camera. If you want gold vibes, yeah, you can pick that one. Then, Google Lens, flash, and the settings. Kung grid lines, guys, alam nyo ba na kapag sa grid lines, at nakikita nyo tong
Ayan. Rule of thirds ang tawag doon. Kapag kinuhaan mo yung subject dito, sa ano na yan. Kumari, nandito yung subject. Lagay ko dyan. Ayan, rule of thirds yung tawag dyan. Parang napag-aralan ko lang something sa namin. So, maganda yon kapag magro-rule of thirds ka kapag mga subject mo is tao, ibon, ganyan. Rule of thirds. So, straighten, may ganyan. Setting, macro, time burst. Parang magpa-focus ata kapag macro. Like, you will like that one. Then, magbe-blur yung Yeah, I don't even know what's macro is. So, portrait, video, pro. I'm not a pro, pero yan. I can have portrait. And more. So, yeah, ito yung more yung pinakagusto ko. Kung gusto mong gamitin yung camera na 64, you can use it high definition. Oh, look, it's so great. And it's so malinaw. So divine. So, X natin yan. Sige, take tayo na photo. Like, yeah. Yeah. Oh, yeah. So, more. Night mode. Kung madilim, pwede kang mag-night mode. So, para luminaw-linaw naman. Then, short video, documents, vlog. So, sa vlog, ayan, kung gusto mo ng filter, pwede kang pindutin mo yung dream sa inyo magiging effect mo. Oh. Wow. So, eksena lang siya dyan. Ganon. Isa pa. Kung gusto mo ng holidays, yan. Ganyan yung eksena. Pag mga bright colors, holidays yung feature mo. Next, more. Sa dual video. So, sa dual video, gagamitin niya yung front cam and back cam mo. So, makikita ako at makikita yung subject na gusto mong i-vlog. Kumari, nag-vlog ako ng unan. So, dual video, gusto kong makita yung sarili ko and etong unan. So, ganyan na yung mangyayari. So, papakita ko to, tapos nag-vlog ako. Pero kung na kasi ako, tawag dito, monopod kasi ako, kaya ganyan, tripod, kaya, kumari, vlog ko to, tapos nakita ako, yan. Pwede nyo gawin. So good siya and so divine para sa mga nagva-vlogging talaga. So, super recommended ko tong phone na to. Lalo na yung MI10T Pro kasi camera yung in advance doon. Pero pares lang talaga sila ng feature, ng bilis, ng feature, yeah. Parehas lang sila. So, sa more mo yun makikita. At, meron pa. Sa, long exposure and clone. Dito sa clone, guys, ayan, pwede mo siyang gawin yung photo. Like, ika-capture. Kuwari, yan, capture ko to. Yan, capture ko yan. Kailangan naka-landscape kasi. Pero hindi ko na capture ko to, then pindutin ko yung bilog, then mag-iiba ako, pindutin ko yung bilog, then mag-iiba ako yung bilog. So, ito yung yung stop. So, ito yung ayan, ginawa ko yan. Pinicturean ko muna sa left side, then picture ka ulit dito, then isi-save mo. Ayan, ganyan. Clone. Pwede rin sa video. 'Di ba? Ayun lang naman. So, edit. Yeah. Yan. So, kung ano yung gusto mong makita sa start screen, ayan, pwedeng dyan ka pumili. Slow motion. Yeah, meron. I think kompleto siya. Wide lens, auto, ISO. Yung ISO, guys, turo ko lang sa inyo. Kapag madilim, mas better na mataas yung ISO para malinaw yung camera. Pero, ang disadvantage na is that may mga noise. Ayun nakikita niyo yung noise. Kapag sa madilim, better na mga 2,000 yung ISO. Kapag maliwanag naman, babaan nyo lang yung ISO para clear pa nga rin yung video. So out na tayo dyan. Ano pa bang hindi ko nasasabi? So, nasabi ko na yung screenshot, camera, gaming features, sounds, 144, network. So, ano bang meron? Okay. So, yung network niya kasi, guys, 5G. Supported na siya ng 5G. So, punta ka sa advanced, no? Oh my God. SIM. Search mo yung SIM. SIM status, lock SIM, change SIM.
Mhm. 5G. I can't see the 5G thing. Oh, network. I think network. Search natin network. Mobile there. Use network provided time. No. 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 Oh my God. Pinapahiya na ako ng vlog na to. Charot. Nasaan siya? I can see. Okay. Yan. Sa preferred network type, prefer 5G, LTE, 3G, and 2G only. The thing here sa Pilipinas, you don't have to worry dahil wala pa tayong 5G. Pero actually, alam ko meron na isang SIM card na Globe rin yung provider. 5G siya, parang hindi siya na-expire yung load. Mabibili nyo ata siya sa Lazada. I forgot the name. Pero may ganun ng SIM card and 5G ata yun. So, wala pa naman masyadong 5G sa Pilipinas. So, hindi ka kailangang mag-worry kasi hindi pa supported yung mga SIM card na 5G. Pero kapag nagkaroon ng 5G, so, bongga ka na. Ano pa bang kailangan nyo? Sa pag nagigaming ka naman, optimize ka na or whatsoever. So, eto, yan, yung pampalinis natin, clear on cache. So, yung speed niya, guys, super ganda niya, okay? Hindi siya nag-delay or whatsoever. So, this is about the phone. All specs. Punta tayo. Meron akong 8GB RAM, octa-core max to 84 GHz. I think that is the fastest GPU ng Android. Yeah. So, ayan, status, yan. No, internal storage, 128 nga lang siya. So, bagong bili ko lang siya. Guys, latest processor pala yung yung ginagamit ng Xiaomi. Latest yan, like 865. 865, so it's so good. Also, kung gusto mo maging developer, pinutin mo lang yung MI version ng paulit-ulit. Now you're first stop. Now you're a developer. No. Android 10. Oh my God. So, Android 10 na. So, developers option ka na. Sa developers option, automatic system update, lock screen, USB debugging, initial, select debug, verify, enable GPU, Wi-Fi scan. Yeah. Parang delikado siyang galawin kasi ino-overrun mo yung yung performance ng phone mo. Parang ino-overextend mo, overwork. So, pwede siya makaapekto na mabilis, pwede makaapekto yung device niya na mainit, ganyan. Kapag mainit na apektuhan, syempre yung loob niya. Pero, guess what? Meron naman siyang cooling system. So, kapag gaming ka, so, yung cons nito, unang bili ko, ang init niya, like, nagme-messenger lang ako, ang init niya. So, ang ginawa ko lang is that, in-update ko yung phone. So, punta ka sa about phone and, system app yan. So, all systems are up to date. I-update nyo lang siya, guys, para hindi siya uminit. Kung meron kayong Xiaomi, same tayo ng device and ng issue sa una. Kala ko pangit siya kasi init siya ng init, pero hindi pala. Okay? Hindi siya madaling uminit kasi may cooling system siya and i-update nyo yung system niya, okay? So, display, may night mode, pwede mong yung notch, wallpaper. Yeah, you can use wallpaper na video. So, sa display, dark mode, pwede mong schedule. If you want a nasty one, nasty dark mode. And, ayun lang naman, guys. So, thank you so much, Texai. So, kung gusto nyong ibilihin, or magtanong, mag-comment lang kayo sa YouTube ko, okay? Sasagutin ko yan, like, legit. So, guys, thank you so much for watching. This is my applications. I hope you like it and may natutunan ko yun. That's all. Bye!